guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman na ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay request ni Dailyn Dapin na Maroon motif na wedding invitation or beach wedding invitation. Ito, nakagawa tayo ngayon ng layout or design na Maroon ang motif at pang beach beach wedding invitation. So, explain ko lang ng konti yung details natin. Maroon motif, dahil maroon, pinili nila. And, kung mapapansin niyo dun sa background na nilagay ko na color maroon, para siyang, alam mo yung parang beach wave, yung water wave sa beach. Meron din ako nilagay dyan na coconut tree, which is nagsisymbolize or sign or isang klase ng clip art ng beach, dahil alam naman natin na maraming coconut tree ang makikita sa beach. So, ayan yung ginawa ko ngayon. Kinompose ko ngayon na layout para sa request ninyo ngayon. So, sana Miss Dailyn, magustuhan mo itong ginawa kong maroon motif na beach wedding invitation. So, start na natin using Microsoft Word.
na tayong maroon motif na beach wedding invitation. So sana Dailyn Dapin magustuhan mo ito, and sa mga naghahanap din ng ganitong layout or ganitong motif or theme, sana magustuhan nyo din ito, and sobrang dali lang itong gawin. So hanapin nyo lang yung mga images na kakailangan natin sa Google, and ayun, meron na kayong sariling wedding invitation. So sana magustuhan ninyo ito, and kung may mga suggestion or request pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba or email nyo ako, and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!